Sa wakas, matapos ng ilang taon ay muli na ulit binuksan ang EBJ Airport sa San Jose, Antique sa pangunguna ng ating gobernadora Rodora Dolores Cadiao, na hindi rin may paliwanag ang saya at pasasalamat na nararamdaman para sa isa na namang panaginip na nabigyang katuparan para sa mga Antiqueño. Isang panayam nga ng leading broadcast channel na ABS-CBN ay hindi maipinta ang kasiyahan at nangingilid ng luha ng ating gobernadora habang ibinabahagi ang kanyang nararamdaman. Mabubuksan na yung aming panaginip. Yeah, I know. When the doors were, the gate was open, I felt like I was the one opening the door for a ticket. And our doors started to open this much. Esther, Yasmin. It's overwhelming. I'm sure the first our promise of the very behind for still decades. We don't want to miss the promises around us. We just want to have fun with them, you know. Antiqueños, we already not really serve empowerment ng aming kasi the Antiqueños will not able to remain poor. There's stores and investment and place to come in. This is something new to us. There's hope in everything. Every Antiqueños, our very own Kasimanwas, si Senator Loren Legarda. Senator, hindi ako po, your Kasimanwas, maraming salamat po. Alam ko nahirapan kayo magpabukas po. Inulit at inulit nyo ang mga nangyari ng Philippine Airlines. Salamat po. You can feel it in the air. It was a rainbow. It was a rainbow that I'm so overwhelmed. Years ago kanina. It's something that I can't imagine during my time as a lay competency as a governor. Dahil sa kanyang pagsusumikap at sa tulong ni Senator Inday Loren Legarda, ay muli nang makakalipad ng mataas ang bawat Antiqueño upang mas maabot ang kanilang mga pangarap at maisakatuparan mga panaginip ng una ay tila isip lamang. I'm Mar Mission, mayoralty candidate for the municipality of San Remeo. The inaugural flight this morning was fantastic. Ibagali ang nabatyagan mo kung magbiyahe ka pauli sa imong mga probinsya na may airport rin. Ako, I traveled a lot. Kaaga, it's my 64th flight in 1 year. Parang ang eroplano kay na sinakyan namon is gamay lang, pero feel ko sobra pa sa business class kang Airbus 380. Iba ang mabatyagan mo kung mag-uli ikaw nga mahugpa ka sa imong home province. Thank you gid kay Senator Legarda, kay Governor Cadiao, kag mga municipal at ka provincial official kabilog Antique for the effort para makapag-fly back ang Philippine Airlines sa Antique. Bahil ang mabulig sa sa mga pumuluyo rigya sa probinsya ng Antique ay nag-open ang airport rigya rin sa San Jose. Accessible, hindi rin kinanglan na mag-akto pa dito sa may Iloilo. Labi na gid ang mga senior citizen. Mayawan kang biyahe kay marayo. Diin pa nga mga banwa nga sakop kang probinsya maghalin. Ligya bisan tricycle imo sakyan. Pwede ka okay man ang management. Gid kami bahil-bahil gid amon nga pasalamat kay Governor kag kay Senator Loren Legarda kang mga improvement ilabi na gid kapag bukas kang San Jose Airport. Kinambal na open ang airport madali pa Manila. Ang bakit pa badlay para sa Antique, pagtukmalik sa Manila. Namin man yung facility. Pasalamat ko kay Governor Cadiao, kay Senator Loren, yung itukuda na kita rugya sa Antique ka airport. Para nga hindi man palisdan sa Antique. Bahagi na improvement o kaya sa Antique. Duro mga turista, magdugay. Kaya sa pagbiyahe na naman, katisin. Nagnami man ang airport.
Nagkapasalamat kami kay Senator Loren Legarda. Nagitukuda na kita rugya kay improve na kay Governor Kadjaw. Ito hindi man minister mga tawag sa Dike. Salamat gid Kaduro. Nami gede. Miyag gede tana ni pagabot mo antike kau dayon mo. Di nami kag pura budlay ka ba? Nami man for the first time, okay man ang biyahe. Okay, di man hassle. Sadya kay diretso lagi paguli mo, hindi ka rin magbiyahe nga halin sa Lilo, Bados, San Jose. Dasig pag di ka pagwakita mo ang agad pamilya mo. Thankful kag very helpful kit labi na gito magbiyahe ka pwede tumarayo. So, diga sa Antique, rapid ang lang dire-diretso. Although nga magbiyahe ka pa to si Clark, pero mas okay lang kay mas namin ang dalan. Pero pa to si kag ang awas mo. So, thankful kag good job sa mga officials na nag-open na. Pag mas more opportunity pa kag tourist na expect dito sa Antique sa thank you kag dream come true rin siya kang mga Antiqueños. Kay Senator Loren kag kay Tulod Kadjaw, salamat. Sa ngayon, ay patuloy ang development ng EBJ Airport upang ito ay maging international airport na. Sa papasok ng 2019, ay sisimulan na ang renovation ng world-class terminal na may allotted budget na humigit kumulang 350 million pesos. Samantalang ang buong airport development naman ay may nakalaan na mahigit 1 billion pesos para sa mas komportable at world-class na serbisyo sa bawat turista at Antiqueño. Ang EBJ Airport ay magbibigay serbisyo para sa mga mananakay mula Antique hanggang Mega Manila Clark, Pampanga at pabalik tuwing Martes at Linggo ng umaga. Isang bagong tanda na naman ng pag-unlad ng probinsya sa pamumuno ng ating mahal na gobernadora, Rodora Dodot Cadiao.